Hey, big shoutouts kay Ningoy Bunal, kay Kane Cyber George. So, ano ba yung Fred Mickey na ko isa? Tana. Bos, main gabi dia, bos. Sim nggak share ball good. Besat ada. What's up? Yo, what's up? Namin daw sa Lisay. Shoutout sa Minggoy Papa. So, Siyempre sa Ubik Local, sa Lemos Jeep. Sa Marco, sa Bagong Helmet. Yeah. Peace! sa naghan nakabisban mo ko diri bay. Basta yung bisban piti. Balik, yate. Woo! Balik. Sa mukan mo Roxy. Wah, delete ka Rox. Vlog. So, na mga idol na kanila dire. Nalibang bang. Sa muka man am Rox, sa mukan mo baga kay. Dahil rason kung anong nagpapilit at o siya mga plano di suporta ay nagsilbi kasi lahus na naunsan na may balita lahus na takarong nakalugar na na magkita karong na nakabiyahe di kayo na ta di ako para buhian ang kabugating akong talang ay matutila nahusan na daw ko sa ako ang gasolina aporbida pagmamila kay butika nagmupita sa portina kay salida ako'y bida napuno na ta sa hangit sa mga naagi-aga puro na lang tahatik na wala masakita pero ako babala ka kay suporta nagtubod pamilya o kaila nga suod na pa'y kanunay ng sunod mga nagtulot maunay hinungdan wala ko ni undan sa mabundak ako watinugdan bisag layo akong bakason inaaman mo di karon mas kagakog rason Abay, ikaw na na ba? Mahal ka ng tunay. Bay, lamsol namin kayo. Mga buhutan yung ikaw na kasi. Lahat yun na bay. Direk! Alam bay, nakamuli namin. Nakita sa salamat, lalo makita. Sa buhay kong ito, ikay biyaya. Hindi ko hayaan ako sa sayo. Sa araw at gabi ay hanga. I know what I lost you. Cause I really need you. We can fight together. You and I forever. Isindihan pa. Nakalay ko sa iyo ka na may pakinggan ko'y galing sa puso ko na naisip parating sa iyo kalooban. Wala sa puso, mahal kang tunay. Ikaw ang napanghabang buhay. Mahiya sa akin, nandito ako kung gusto mo kausapin. Kita maayo sa aking itabaho. Sa pagkakamot, sayang na kalampusan. Abang hira-hira, hindi pwedeng irisaman. Kay asa man ka, lugar diring mapita. Respeto nila, magdipendira sa kwadra. Ang pagkamot sa mga tuhimo alang tuwa. Ikaw yung pahuway, kay dakong magkahubuma. Kung sakripisyo ang ialay, para mga plano na kung ay makakay. Ikaw ang inabuhin kami sa mga upay-pay. Atos lang sa rin, grabe na wag kahayakay. Maligi ako galing, kay na ako na importante. Kung magpugin ay maaaring naliskate o balanse. Sa mga nangikot, sa mga nagtukot. Sa nagabalik mo, ako kapanikamot. Na ay maabot, sarap o kinabuhi. Bubulwining ang isulti, wala ba ka mapalik? Patong-patong na problema, lihin muna kung ang hakad. Malusot di mahulong ngayong rito ni upakan. Kapag man ang problema, dilit puding katulgan. Laos sa sasapan, di mo alat nakakusgan. Sabay sa akong bit, di mo kulit ka. Para sa kanilang nakanilang di kayo pa. Bitaw.
salamat di guys nangari. Salamat kayo sa inyong suporta. Sa tanang mga nag-hustle niya, padayon na ninyo. Padayon na ninyo ay magpatuuan ng mga kanang di na nimo kaya, padayon lang kung sa inyong gusto ha. Bante na. Ha? Bitaw, bante na pirmi. Murag yun na. Bounce up! Yeah, bounce back! Happy Anim! Og muli na ta guys kay man ang event og nakadaog tag 1K sa freestyle battle. Bye-bye.